Pero kamahan Diyos ng nasa laduyang Ginoo ay nasa kami nag-bisyo sa samtang magabatbat mo sa imong pulong ng ito. Taga niya ang kaalam say-say sa mga pulong din mo masabtang ang manusab na mo mga paminaw yung ikaw ato ka na mo kaalam masabtang may mahimo lang yung gabayan sa mga pagkatapos ang mga adlaw din mo. Pasilaw kami sa tanan ng mga salat ng ulang masabtang ginawa